Sa upload video ni Teo Makata at binansagan siya ng sandok, sa Mamigs community kung saan siya galing. At ngayon andito na siya ngayon sa Kalingap community para maghimagsik ng lagim. Alam mo, Founder? Founder, nakakarindi na yung bunganga mo. Ito lang ang masasabi ko sa iyo, Aling Lola. Diba? Huwag kang tanga. Huwag kang tanga. Alam mo kung bakit? Wala kang karapatan na utusan si Kalingap Rap at si Sir BSM. Diba? Total, nagmamagaling ka, nagmamaganda ka, edi ikaw magpagamot, bida-bida ka pala, siraulo ka pala. At ito lang ang masasabi ko. Diba? Sinulot nyo na si Reyna. Diba? Nagpakatanga na kayo. Diba? Diyan sa founder nyo, na nakakarindi na, sobra-sobra na ang ugali. Kayo, ang magpagamot. Total mga gago kayo. Gina gago mga tanga at nakakarindi na daw, lalong-lalo na kay founder. Pero bago natin bigyan ng reaksyon, yung sinabi ni Teo Sandok, panuorin muna natin ang kasagutan ni Kaagapay Rim, na isa sa sponsor ni Rena. Ako nga po pala ay magbabahagi ng kaunti pong kaalaman sa akin pong napanood kanina nung ako po ay nanood noong vlog po ni Teo Makata. Napakabata pa po nito pero ang galing na po niyang magmura. Ikaw, reaktor Teo Makata, ayusin mo ang iyong pagmumura ha at baka may kalagyan ka. Baka gusto mong mapasama rin kay reaktor Carsosilio. Kayong dalawa, sa galing ninyong magmumura. Wala kaming ginagawang masama at hindi namin inuutusan si Kalingap Rap. Reaktor Teo Makata. Kami ay nirirespeto namin ang Kalingap Rap at ang ama ng Kalingap si Kuya Bal Santos Matubang. Kami ay hindi naging wakwak. Kami ay dumaan sa kanila at nakiusap kay Kuya Rab na ipagagamot at ibabalik namin si Rina kay Doktora de los Reyes. Wala kang pakialam dahil wala kang ibibigay na pampagamot. Kami ang magpapagamot mga senior citizen. Kaya huwag kang makialam. Doon sa unang pagpapagamot kay Rina, kami rin yung compassionate heart-caring charity. Baka isampal ko sa iyo, reaktor Teo Makata, ang resibo. Wala kang karapatang kami ay iyong pagsabihan ng masasakit na salita. Bata ka pa. Gusto mo bang humarap din kay Raffy Tulfo? Yang ginagawa mong yan, ang amin sa pagtulong. Hindi kami nanghihimasok ng kung ano-ano. Huwag mo kaming pagbibintangan na kami ay mga wakwak at kami ay mga nag-uutos kay Rap. Kami hindi nag-uutos kundi kami nakikiusap. Reaktor Teo Makata. Ikaw ba'y tinuruan ng magulang mo na ikaw ay magmura sa mga taong matatanda? Kung halimbawa ang nanay mo ang murahin, ano sa palagay mo? Matutuwa ka? O magagalit ka? Batang-bata ka pa, ang galing mo ng magmumura. Yan ba ang tinulor ng magulang mo sa iyo? Tinuruan ka ng ganyan salita? Sasabihin mo, ang founder ang wakwak ng wakwak, salita ng salita, ikaw. Ang napakadaldal mo, bata ka pa. Para kang may tangay na buto. Sobra kang bata ka. Reaktor Teo Makata. Baka gusto mong humarap din kay Raffy Tulfo. Huwag mo akong subukan.
malapit na akong umuwi ng Pilipinas. Dalawa kayo, isa si Carsoselio na reaktor ang haharapin ko pag umuwi ako. Baka hindi mo alam ang kahihinatnan mong bata ka. Kung ikaw ay magre-react, ay gandahan mo at hindi yung pagmumura mo sa mga senior citizen. Kami ay hindi nag-utos kay Rab. Kami ay nakiusap. Hindi namin nilampasan ang Kalingap Rab at ang ama ng Kalingap. Iginagalang naming mga senior citizen. Tapos kami ririakan ninyo ng ganyan? Tama yung ginagawa ninyo? Lalo na si Carsoselio, reaktor. Ang galing niyang magmumura. Pinakialman na naman ang aking sinabi lang na katuwa namin mga senior citizen na sa Japan Charity Group. Ako ay hindi marunong magmura. Dahil ayaw kong makakasakit ng tao at ayaw kong makakaapak ng tao. Dapat ang isang reaktor ay magandang huwaran. Hindi yung mura dito, mura din eh. At kung ano-anong iaalyas, pati yung panlinis sa mga Ilyodoro siyang mong ipapangalan, reaktor Carsoselio. Grabe kayo, dalawa kayong reaktor na dapat bigyan kayo ng leksyon. Hintayin ninyong umuwi ako. At pag uwi ko, haharapin ko kayo. Huwag ninyo akong pilitin. Dahil wala kaming ginawang masama na mga senior citizen. Ang aming hangad ay ang tumulong at gumaling si Rina at makapag-vlogger din tulad din ninyo ni Kalingap Rab. Kaya gusto namin gumaling ang bata. At sinabi naman talaga ni Dr. De Los Reyes, ibalik ang bata. Kaya lang hindi na ibinalik at hindi na sila nakipag-connecta sa may-ari ng charity group. Pinabayaan na lang nila. Baka hindi mo alam, Tio Makata, na kami nung una ang nagpagamot kay Rina. Ang compassionate, heart-caring charity, kaagapay mo. Baka hindi mo alam, ang gumastos niyan ay mga taga-US. Tapos sasabihin mo, ang kakapal ng mukha namin at inuutosan namin si Rab, wala kaming iniutos. Kami, iginalang namin ang Kalingap. Ang Kalingap ay hindi namin pwedeng lampasan. Dahil sila nakadiscover kay Rina. Kaya iginalang namin sila. Kaya bago ka magsalita, reaktor Tio Makata, isipin mo ng 10 beses kung ano yung pinagsasasabi mo. Ganyan din ikaw, reaktor Carsoselio. Ayusin mo, maghaharap tayo kay Rapi Tulfo. Baka hindi mo alam ang pinagmumura mo sa akin. Ako'y walang ginawang masama, kundi ang pagtulong lamang kay Rina. At hindi lang si Rina ang aming natulungan. So ayan po ang sagot ni Kaagapay Rim kay Teo Sandok. Ngayon ang masasabi ko naman sa'yo Teo Sandok, hindi na bago sa akin na ikaw ay palamura. At hindi lang ikaw, may kasama ka pa ang iba, pero hindi ko nababanggitin kung sino mga yun. Hindi ka na nga dapat pagtuunan ng pansin, kaso mga senior citizens ang ginagago mo at tinatanga mo. Yan ba ang turo ng nanay mo? Marahil wala ka talagang alam sa mga sponsor ni Rena, kasi hindi mo alam ang pinagsasabi mo. Saka galing ka sa Momigs community at marami akong alam sa'yo, kaya ka pumunta sa Kalingap para ano? Mang balahura gaya ng ginawa mo kay Megs, lalo na nandun ka sa GC ni Madam Reactor at nandun rin yung mga kasamahan mo. Ngayon Teo Sandok, sabi ko nga hindi ka dapat pag-aksayahan ng oras, kaso ayaw kong binibastos mo, ang mga senior citizens lalo na tumutulong sila. Wala kang alam tungkol sa mga sponsor, at namumulot ka lang ng mga sinasabi mo sa kanila. Sa tingin ko itong mga sponsor, hindi ka nila papatulan kasi nakikita nila mababa views mo at gusto mo lang magpasikat,
Ano, gusto mo din bang sponsoran kanila? Sabihin mo lang, ipaparating ko yan sa kanila, at hindi ko na rin kailangan pang magpaliwanag sa'yo. Saka yan lang muna, ang masasabi ko sa'yo ngayon.